Welcome to EDSA! Sa EDSA, astig ang bumper to bumper! Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikul! Bunalikul! Bunalkul! Bunalkul! Hoy, Duday! Bakit ka na naman nakikialam dito? Pambihirang bata to. Ano na naman yung nakain mo, ha? Ano nakain mo? Nakain po kasi ako, Apple Diego. Meron pong cake dun sa labas. Kaya ang tamis-tamis. Ang sarap-sarap! Doon ka na muna sa labas! Ang bihirang bata to, oh. Tinamaan ng naman. Anyways, mga kabisyo. Oy nga pala, speaking of Bidyoke, nakikanta si Duday. Ikaw, kung gusto mo makibirit at makisaya, abay nako, iniimbitahan ka namin sa San Miguel Pale Pilsen Beer OK 2024. Saan po ito? Sa Hapag sa Marikina. Ayan. This will be happening on March 22, Friday po yan. Alas 6 ng gabi onwards. Siyempre, makakasama niyo po dyan sila Tanya Chinita at Uncle Dagul. At siyempre, si Rakitera will be there as well. So, magkita-kita kayo dyan kasi wala ako dyan. Meron po kaming pasumba naman yan sa umaga dyan sa may Quezon City Circle. Kasama ko naman tambalan. O, ito na. Mas maganda pag-usapan na natin to. Tang! Viral video ng isang sikyo at delivery rider nagsuntukan. Oh no! Nagalit kasi si Manong Guard kasi binusinahan daw siya ni rider. Yahoo! Kaya sinuntok niya yung rider at yung rider lumaban din, sinuntok din siya. Mambihirang man. Ano naman nangyayari sa mundo natin ngayon? O Tang, hindi na natin patatagalin to Tang. Logican na natin to Tang. Ay sige, wag mo nang patagalin. Hoy, Duday! Sabi ko sa'yo, doon ka na sa labas eh. Nako, eto na mga kabisyo, logican na natin to. Ito po yung ano bang leksyon ng ating mapupulot, anong aral ang ating madudukot. Boards, ito yung basic na ugat ng mga ganitong insidente. Ang kadahilanan po niyan ay dahil sa pride. Oh no! Yes, pride, kahambugan, pagmamataas ng paningin sa sarili. Walang pagpapakumbaba. Well, both parties po dito ay may mali eh. Kung binusinahan man ng rider si Manong Guard, kasi ang labas doon, parang walang respeto, 'di ba, sa guard. Parang minaliit niya ang trabaho ng isang security guard. Ito naman si Manong Guard. Mataas din yung pride. Malamang, baka inisip din niya, rider ka lang. Ako yung may authority dito. Ako yung batas. Well, in short, mga kabisyo, basic. Hanggat wala pong nagpapakumbaba, ganito po kagulo ang mundo natin. Oh no! Imagine nyo na lang yung giyera sa Iraq, saka sa Ukraine hanggang ngayon. Hindi matapos-tapos. Kaya apektado din tayo, kaya mahal yung gas. Sobra-sobra na mga kainsan. Sobra-sobra. Apektado po tayo. Dahil nga po wala pong nagpapakumbaba. Well, mga kabisyo, it can be difficult for people to lay down their pride due to various reasons. Unang-una po dyan, na rason is yung social conditioning. Well, society often tinuturo po sa atin ang value of independence, strength, and success. Na kung saan ito po yung maglilid
to be seen na maglilid po sa atin a strong sense of pride in one's ability or achievements. Yung pagtanggap po ng weakness natin or vulnerability. Ibig sabihin po niyan, vulnerability. Tama ba? Vulnerability. Yun. Nakikita pong failure ng ibang tao yan. O, pangalawa, ito pong tinatawag nating ego protection. O, pride can serve as a defense mechanism para protektahan ang ating self-esteem and identity. Kaya boards, pag nag-away kayo ni misis mo, ibaba mo muna yung pride mo para hindi na humaba yung away nyo. Diba? Para magawa nyo na ang dapat nyong gawin. Kasi dyan naman hahantong para makatulog kayo na maaga. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!